sa mga kaibigan natin ngayon, sa lahat ng mga Tagalog-speaking people, ay purihin natin ang Panginoon sa ganitong pagkakataon na sama-sama tayong papasok sa panahon na kung saan ang Panginoon ay magdala sa atin sa isang paglalakbay ng kanyang katotohanan lamang upang tayo'y magkaroon ng kapanagumpayan sa anuman na sitwasyon natin ngayon. So dito ating titingnan natin ngayong gabi ang mga salita ni Kristo tungkol sa globalisasyon. Series na ito, lahat ng relihiyon, kung sino man ay makita natin at mapanghawakan natin, wala ng puwersa ng puso o isipan na kailangan nating magdebate. Kasi ang ating pag-aaral dito ay isipin mo sa pamagat na lang globalization. Paano natin debatihan ang globalization? Na ito ang realidad. Ito ang realidad natin ngayon, kapatid. No, kung sino man diyan sa Iglesia ni Cristo, sa dating daan, no, kay Eli Soriano, kung nasaan ba, ano ba talaga ang sinasabi ng banal na kasulatan sa ating panahon? Dito natin maranasan yung growing in grace. No, we've been in this planet Earth for the past 100 years, okay? Sa ating talakayan sa series na ito, kapatid, no? Ay isang sakripisyo, alam ng Panginoon din na nagsakripisyo kayo ngayon. Alas 8 na ng gabi, no? Sa ibang lugar dito, malalim na ito, masarap ng tulog ito sa iba't ibang mga lugar. Pero dito, kapatid, sinakripisyo natin para natin patuloy tayong pupuntahan yung tinatawag na katotohanan, no? Na settling into the truth. Tayo'y magsitol doon sa katotohanan. Diyan sa katotohanan na sinasabi ng banal na kasulatan. So doon kay Evangeline Orosa, Elizabeth Gestada, no? Purihin natin ang Panginoon. We have to acknowledge that it is God. Kailangan natin i-recognize that it is the Holy Spirit that impresses us para tayo'y makiisa sa talakayan, sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Salita ng Diyos na tumutukoy lamang sa ating henerasyon. Napakabait ng Panginoon na ang Biblia pala, ang Bibliang ito ay talagang nakafocus siya sa buhay, hindi sa patay. Kung sino ang buhay ngayon sa mundong ito, ma-insik ka man, ma-Germans ka man, ma-Hapon ka man, ma-Amerikano ka man, yun ang dapat nating mapanghawakan na ang Biblia, ang salita ng Diyos, siya pala ay nagsasalita, buhay, tungkol sa atin at ang ating paglalakbay. Lahat ng mga kaganapan, no? Kaganapan, no? Sa Bisaya, kalihukan, no? Ito ay isinulat at ini-engage tayo ng Panginoon, kapatid. So napaka-sarap isipin, napaka-comforting na pag-iisip ng bawat isa sa atin kung ano man ang ating relihiyon sa ngayon, kung ano man ang pangalan ng ating relihiyon, tapatin lang natin yan sa isang pagsunod sa pangalan ng ating relihiyon. Bawa, saksi ni Jehovah, isaksi talaga natin yung buong katotohanan na nandito sa salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, no? Diyan habang kayo'y nakaupo o nakikinig, buong pamilya, ay ating susundan kung ano man. Yung itong mga salita ni Kristo tungkol sa globalisasyon. Ano itong globalisasyon? Yan ang pinakapunto dyan eh. Ano ang itong globalisasyon? Ang globalisasyon ay may mga ukol na kahulugan. Sa ating henerasyon, nakikita nyo sa picture dyan. So lahat ng tao, kung ano-ano mang tribo dyan, ay talagang hawak natin. Hawak ba? Kasi ito ang buhay. Ito tayo ngayon. Ito yung reality.
Ito yung katotohanan, no? Kailangan hindi tayo mawala sa salitang katotohanan, the truth, no? Kasi the truth will set us free. So itong katotohanan, yung globalisasyon kung saan ay isang kaganapan, isang kilusan ng mga bansa na may pinupuntahan. Yan. Isang kilusan, isang movement ng mga bansa na nagkakaisa sa kanilang pupuntahan. Ang tanong, paano sinulat at paano binigkas ng Panginoon at kanyang isinalarawan ang ganitong uri ng movement, ano? Ganitong klase ng kaganapan sa ating mundo. So yung katotohanan na yan, ang ibig sabihin dyan, the truth, no? Ang truth, kapatid. So dito natin, kapatid, ulitin ko lang, na ang globalisasyon, ang globalisasyon ay isang kaganapan sa ating sanlibutan ngayon. Itong ating Tagalog series, mga kapatid, ay himay-himayin natin, no? Sa lahat ng mga pastors na nanonood ngayon, kay pastor dyan sa Northern Luzon Mission, sa Central Luzon Conference, sa ating mga kaibigan na walang sawa, nagpatuloy na sumusunod, no? Isipin natin, kapatid, sa globalisasyon, kung ito man ang nangyari sa ating mundo ngayon, paano natin ma-engage ang salita ng Diyos? Paano natin ma-engage ang salita ng Diyos, kapatid, na buhay ang salita ng Diyos? Okay? Buhay ang salita ng Diyos. So itong katotohanan, sanctify them by the truth. Your word is truth. So pag sinabing truth, kapatid, ang ibig sabihin, yun ang word of God. So settle na tayo dyan sa lahat ng mga denominasyon, sa mga Christians, no, believers, faith-believing Christians, tayo'y nakiisa na ang katotohanan ay yung salita ng Diyos, kapatid. Kaya sa Isaiah 8:20, mayroong tayong isang testing point sa lahat. Ito ang testing point sa lahat ng mga nag-aaral at nag-share ng salita ng Diyos. Anong sinabi ng Isaiah 8:20? To the law and to the testimony. If they speak not according to this word, it is because there is no light in them. So dalawa lang, kapatid. No, hindi tayo mawawala talaga nito kasi dalawang mata, dalawang tainga, so we can balance. We can balance the truth. To the law and to the testimony. Kung sino man ang nagsasalita na hindi ayon, hindi napaloob sa law and testimony, it is because there is no light in them. So ano ba yung testimony? Ano ba yung law? So dapat natin makita, kapatid, because the whole Bible ay nagbigay sa atin kung ano yung law. Ano ba yung testimony? No? Kung si Kristo man is the reflection of the law, kung ang testimonya man ay salita ni Kristo, ibig sabihin, no, sumata total yung intensyon ng kapahayagan ng salita ng Diyos is simply for our redemption. Para lang talaga tayo ibalik, i-restore. Yan ang dapat nating isipin, mga kaibigan, mga kapatid. I-restore tayo sa ating original na kalagayan, where there will be no more pain, no more sorrow, no more sickness, and no more death. So pag sinabi, kapatid, na light, yung light, kapatid, yun din ang tinatawag nating truth na sinasabi, sanctify them with the truth. Your word is truth. Kanya sinabi naman, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So these are foundational concept, foundational principle of redemption. So truth is light, light is truth. So sa ating ngayong 2020, ano ba tayo bilang mga light bearers? Pag tayo'y light bearers,
we are possessors of the law and to the testimony. Kasi sinabi ng Isaiah, to the law and to the testimony. So yung liwanag lang, na tamang liwanag, liwanag ng Panginoon, ay nakabase sa law and testimony. Kasi may liwanag, kasi kapatid, na hindi rin sa Panginoon. Na alam natin yun, na yung tinatawag natin na Satan transformed as an angel of light. So angel of light siya. Alam naman natin yung entity identification of angel. Angel are heavenly entity. So nagkaroon din ito ng kailangan nating pag-iingat, kapatid. Kasi law is eternal and His testimony is all saving unto the end. Ibig sabihin, ang kautusan ay eternal siya. Wala siyang hantungan. And then the testimony of Christ is all saving. Hanggang sa dulo, nandoon ang kanyang testimony. Inilahad niya para natin makita at tayo'y makarating sa dulo ng kaligtasan. So dito natin kapatid na mayroong sinabi talaga ang Panginoon. Sinabi niya, at amo kapatid, pinag-aralan natin, mapag-aralan din natin na yung Book of Hebrews, ito yung summary ng Genesis up to the Book of Hebrews. Kasi the succeeding books, yung sumusunod na libro from the Book of Hebrews, James, Peter, John, Jude, and Revelation, yung libro na yan, these are the books that talks about the movement of Christ's closing event or coming of the Redeemer na yan. Pero dito, inintroduce tayo dito sa Hebrews 4:12 na ang kabuuhan ng Hebrews. No, kaya dito mababasa natin sa Hebrews, kapatid, no, the faith of Abraham, the faith of Moses, kasi it covers from the beginning, the Genesis, up to the book of Hebrews. Then the succeeding one is specifying the closing generations. Yun ang napakaganda ng Biblia, kapatid. How the Bible was arranged chronologically. Ganda, kapatid. Okay? So shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father, as we begin to understand Hebrews and the book which we call Bible, we entrust to you, aming itagubilin ngayon sa mga oras na ito, ang aming puso't isipan. Panghawakan niyo po, Panginoon, ang aming mga tainga, ang aming mga mata, at ang aming mga kaisipan upang maisentro namin sa iyong dakilang pag-ibig at aming makikita ang iyong mga salita, buhay na gumagalaw sa aming kalagitnaan. Salamat, Panginoon, sa pagtugon niyo po sa aming mga dalangin. Ito po ang aming hinihiling sa matamis na pangalan ni Jesucristo na aming tagapagligtas. Amen. May sinasabi dito kami sa Hebrews 4:12. For the Word of God is living. From American Standard Version. For the Word of God is living and active. Look. So buhay siya. Tapos, aktibo. Tapos tinungtungan pa, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing of soul and spirit, of both joints and marrow. It goes. Grabe ang representation, no? The language spoken to the physiology of our human, na grabe talaga to the marrow na, to the bone marrow, to the joints. No? Walang maitago. Walang maitago, kapatid. There is no such theory. There is no such hidden agenda. And quick to discern the thoughts and intents of the heart. So the Bible expresses everything in openness. There is no such thing as hidden agenda. Both because the great controversy is what the Bible is revealing to us. So, my friend, let us go directly to the Word of God. Kaya dito natin maintindihan, kapatid, na kung buhay ang salita ng Diyos, nagsasalita kaya ang Biblia tungkol sa kaganapan ng ating barangay? Tungkol kaya sa programa ng ating munisipyo? Tungkol sa programa ng ating bansa? O tungkol sa mga aktibidad, mga proyekto, mga programa na nangyari sa buong mundo?
sa bawat bansa. Nakasulat kaya yun sa Biblia? Yun ang importante nating maintindihan para natin maramdaman na sa ating buhay, mayroon tayong comfort na ang Biblia ay napaka-aktibo na gumagalaw sa ating relasyon sa Panginoon. Because when we understand, kung naintindihan natin ang kanyang salita, ibig sabihin, we worship God, we value that relationship because He is communicating to us. So walang space. There is no space na bakante na hindi natin all the time na ma-recognize natin na ang lahat ng nangyayari ay kabahagi ng isiniwalat ng Panginoon. That's the most beautiful reality, my friend. So dito natin pag-isip-isipan, mga kapatid, na kung paano mo masabi sa buhay na buhay ang Panginoon sa mga kaganapan ng mundo ngayon. Okay? Saan sa testimonya ni Kristo na nagsasabi sa galaw ng globalisasyon? Ang ganda, kapatid, no? Kasi sinabi niya sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Grabe, no? At matalas kaysa alinmang tabak. Ibig sabihin, the representation of that tabak, because when you want to see something in a tree, tingnan mo kung ano ang kanyang nasa loob. So saan sa testimonya ni Kristo na nagsasabi sa galaw ng globalisasyon? Kasi paulit-ulit na lang ang buong nating mga debate, paulit-ulit na lang yung ating mga discussion, kapatid. Pero napakabait ng Panginoon na mayroon para siyang espesyal na pagkain sa isang espesyal na kaganapan sa mundo. Bakit naging espesyal? Kasi abnormal ang mundo. Kumikilos ang mundo sa isang kaganapan na ang tag-ulan naging tag-init, ang tag-init naging tag-ulan. The world is in dire need sa mga kailangan maintindihan, kapatid. Kaya how do we converse that? Kaya sa diskusyon ng globalisasyon, sa anumang aspeto, sa school, sa elementary, tingnan nyo, from elementary, high school, college dyan, lahat ng curriculum dyan. Tingnan mo sa lahat ng programa ng barangay, programa ng mga tingnan nyo sa lahat ng business world. Ang isa lang ang point of discussion, globalization, ang movement ng mundo. Kaya para malinaw, maintindihan, kasi may sa globalist, yung mga conspiracy theory, na we have to base kung ano ba ang sinasabi ng Panginoon sa isang relasyon. Kasi ang importante natin, relasyon natin sa Panginoon. Relasyon natin kang Kristo. Ano yung relasyon? Yung relasyon, kapatid, can only be realized kung mayroon tayong tamang komunikasyon. Isipin nyo, walang relasyon ang pamilya kung wala silang komunikasyon. Walang relasyon ang teacher at saka estudyante kung walang komunikasyon. Kaya dito, kapatid, dito natin maintindihan. Okay? Dito natin maintindihan na ang globalisasyon ay napaloob sa salita ng Diyos. So, paano natin intindihin ang globalisasyon? Okay? Paano natin intindihin ang globalisasyon? Okay? Ngayon, tingnan natin ngayon ang tinatawag nating masking of the earth. Bakit may mask ang lahat ng tao sa mundo? Nasa Bible kaya ito? Okay? Bakit ang lahat ng tao ngayon, ang solusyon sa problema ay stay at home? Freezing. Parang stay at home. Hindi ka makagalaw. Hindi mo pwedeng gawin ang mga bagay na gusto mong gawin. You have to follow what the policy the protocol of solving and fighting against the virus. So saan kaya natin mababasa yan? Bakit nakaganito ang ating mundo, kapatid? Nakasulat kaya ito? Yun ang masarap nating intindihin Sa globalisasyon during the coronavirus, sipin nyo, ang transmission ng virus, talagang kakaiba. No? Kakaiba ang kanyang transmission. Napakabilis, kapatid. No? Global ang kanyang
ang kanyang, kanyang nature, sana makaranas na, grabe, in such 1 week time, 2 weeks time, kung saan-saan siya nakarating. So, minsan maramdaman natin ba na, ibig sabihin, ito virus ba ito? Pero sa atin naman bilang tao, kailan pa tayo nagsimula ng migration? Globalization, yung napunta ka sa ibang bansa, yung ibang taga-bansa napunta sa Pilipinas, nasa Bible kaya yun? Yung migration movement, maganda yan Kasi paano tayo mag-comfort na buhay ang salita ng Diyos? Isipin mo, ilang libo na ang sinasabi ng mga Christians na the Bible is a living Word of God. Ang ganda, no? Living Word of God. So every time na makikita natin ng ganito, kaya nga may isang article nga dito sa isang broadcast na will COVID-19 end globalization? Bakit? May movement kasi ang globalization Movement siya na may patutunguhan. So ang COVID-19, ito kaya ang magtapos ng globalization? Magandang tanong yun. So pag-isipan din natin, kapatid. Yung tatalakayin din natin. Mga open-ended questions, kapatid, na pwede na pag-aralan natin ito. So when we talk about globalization, nandoon na yung pagsasalita tungkol sa global peace, mga konsepto. Ano ba yung teknolohiya? Ano ba yung mga connection? Ano ba yung conversation natin? Ano ba yung solusyon? Ano ba itong crisis na ating naranasan? Lahat yan, kapatid, ay kabahagi ng isang kaganapan, isang kilusan, movement. Kilusan siya, kapatid. So, tungkol sa economics, movement of economics. Kasi hindi gumagalaw ang globalization, kapatid, na hindi ito naitulak ng isang prinsipyo. Tandaan natin palagi yan. May prinsipyo talagang tumutulak niyan. Ano yung prinsipyo na tumutulak sa globalisasyon? Okay? Ano yung prinsipyo na tumutulak? Okay? Dito natin makikita, sa ating generation, sa economics, trade and transactions, disseminations of knowledge, capital and investment movements. So, nandyan lahat, kapatid, Kasi ang pag-usapan natin, living reality, buhay na realidad. Okay? Yung talagang kung ano ang realidad, ano yung truth ngayon? Truth, be it science, the scientific truth. Hindi na yung mga haka-haka opinion. Truth talaga kung ano may yung truth ng atin. So, tungkol sa effect of globalization on communication. Ano na yung communication natin ngayon? Ngayon nga, buong mundo tayo ngayon. Napaloob tayo sa isang pag-aaral na mayroon sa Australia, mayroon sa London, mayroon sa Amerika, mayroon sa Canada, mayroon sa Middle East, mayroon sa Thailand. You can just imagine, my friend, right now, we are being engaged by the Bible. In-engage niya tayo ngayon. Anong engagement natin ng ating panahon? Anong event ito? Global communication. Ang tanong, nasaan ba sa Bible? Isinulat yung ganitong global communication lines, global communication link. So, iyan ang napakaganda. Mababasa natin, mapag-aralan natin. Na nandyan pala ito sa Bible. Ang sarap. What a comfort for us, my beloved friend. Na-engage talaga tayo, kapatid. Effects of e-commerce to globalization. Ano yung effect ng commerce? Okay? Sa global communication. Ano tayo ngayon? Anong generation natin? E-commerce na. Di ba? Shopee, ano pa yung Amazon, Internet na tayo, kapatid, Ito na ang ating buhay, kapatid. Dumating na tayo. Ano kayang nag-udyok at nagtulak? Ano ang sirkumstansya ito ayon sa salita ni Kristo? Kasi may mga nagsasabi na, conspiracy, ito ay ginawa para, kilin, at patayin, burahin. Ganito ang mga pag-iisip ng karamihan. It is not fair. It is not sabihin natin, hindi yung isang totoong mga sinasabi na ayon sa Biblia yan, kapatid. So, pag sinasabi natin navigating the new globalization, paano tayo
paano tayo ngayon bilang mga mananampalataya kay Kristo? Ang tanong dyan, ano ang ating gagawin? Kasi sa globalization, kapatid, sa ayaw natin sa gusto, ito ay movement ito, kapatid. Movement ito na kumikilos na walang tao. Walang tao na hindi pwedeng sasang-ayon nito. Kasi pag hindi ka sumasang-ayon, maiwanan ka sa ere, kapatid. You are not a part. You will become out of place in time, in matter, and in space. Kaya itong ating globalization, pag in-navigate natin ito, kapatid, may katanungan tayo na dapat sagutin. Halimbawa, ano kaya ang mga konsepto o prinsipyo na nagpapatakbo nito? Kasi hindi yan kilusan na kusang lumitaw, kapatid, na hindi nakabase sa isang prinsipyo o sa isang konsepto na naintindihan ng sanlibutan. Okay? Naintindihan ito ng mga tao eh. Naintindihan natin ito, kapatid. Kaya nga tayo pumasok sa K-12 kasi yun ang global education. Kaya nga tayo pumasok, kaya tayo nag-migrate sa iba't ibang bansa. Kasi yun ay isang pribilehiyo, isang movement na inihatid tayo. May eroplano na maghatid. May mga batas na nag-regulate na we will be protected kung nandoon tayo sa Saudi Arabia, bumanutat sa Amerika. We are all regulated by the international policy. So may pinaghugutan siya na konsepto. May pinaghugutan siya na prinsipyo na nagpapatakbo nito. At paniniwala ayon sa agos ng pananampalataya na makamit at maabot ang adhikain nito. Ibig sabihin, ang globalisasyon ay may adhikain. Science ito, kapatid, ha? It's the science. Sa social scientist, ito ang nakikita na katotohanan na isang movement, isang kaganapan sa isang prinsipyo na para makamit sa isang paniniwala at pananampalataya na makamit natin ang tinatawag nating peace and prosperity, sustainable life. Kasi ang tao talaga, human, anthropos. Iba tayo sa hayop, sa animals, kasi ang tao talaga, tayo, ang ating primary is self-preservation. In all angles of life, we choose things to preserve. Kaya yun ang atin eh. Kung ano man ang nakikita para to sustain life. Humanity has to react, to respond on an existing moving challenges. Kita nyo ha? Moving challenges. Science yun. Ang tao hindi sumusunod sa isang bagay na hindi niya naintindihan. Diba, may tinatawag, may conspiracy na yan. Ganyan. Hindi, kapatid. Ayon nga sa Hebrews 4:13, pag binasa mo ang Hebrews 4:13, walang nakatago, everything is open. No? Sa salita ng Diyos. Ang kasunod noon ba, yung kasunod ng Hebrews 4:12, no? Na the Word of God is living and active. The next verse, pag basahin mo yan, walang tago kapag everything is revealed by God. So dito, mga kapatid, na ang salita ng Diyos na sinasabi nga sa Isaiah, tapos ulit-ulit sinasabi ni Kristo sa lahat ng mga citations na sa Revelation, sinasabi diyan, no, ang mga anak ng Diyos, tayong lahat, no, kung ano man ang ating denominasyon, basta susunod lang tayo sa Panginoon kay Yahuwah Elohim, the Father, Yahuwah Elohim, Yahushua, Jesus Christ, Yahweh HaKodesh, the Holy Spirit, no, the Holy Spirit. Sinasabi dito sa mga anak ng Diyos that have the testimony of Jesus, who worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Dapat malinaw ito, ha? Malinaw ito kasi maraming mga offshoots reform, kung ano-ano interpretation nila sa
present truth at spirit of prophecy. Ang spirit of prophecy, kapatid, pag binasa mo yung Revelation 19 verse 10 yan, no? Small letter yan, hindi yan big letter. Isipin yung spirit of prophecy or the life of the word of God. Pag sinabing prophecy, there is only one source of truth, whose word is truth. When He says something in advance, ang tawag niyan prophecy. Kung ang Panginoon magsabi ng mga salita in advance, ang tawag niyan prophecy. Habang tumatakbo ang araw, oras, panahon, para mangyari ang mga binibigkas niya, yun ang tawag niyan, the spirit or the movement of His word. Napakasimple lang yan, kapatid. The movement of His word. Kaya from the very start of the Genesis 3:15, simula nang dineclare niya, yung sinasabi niya, I will put enmity, yung great controversy, at matatapos yan, maging victorious ang kanyang mga anak, isinulat niya in advance. Kaya the whole Bible is a prophetic book that give us the whole thing for our redemption. Isinali niya dito yung life ng mga patriarchs and prophets, yung mga experiences nila, sa kanilang mga life and sketches, na napaka-aktibo ng langit para ibinigay palagi ng Panginoon yung prophetic engagement, advanced information. Na-engage lahat yung mga tao na nakasulat dito sa mga advanced information ng Panginoon. Bakit advanced palagi ang Panginoon? Kasi siya ang guide natin. Siya ang guide ba na mag-guide? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So the whole is the testimony of Christ, the testimony of His word. Yun ang tinatawag na the spirit of prophecy, kapatid. Dapat malinaw yan sa atin, ha? Malinaw yan sa atin, kapatid. Yung tinatawag is the testimony of Jesus is the spirit of prophecy in advance. Kaya dito, mga kapatid, may sinasabi nga sinasabi ang ibang mga kapatiran na the writings of Ellen G. White, of course, the writings of Ellen G. White has proven, no, na nagpakita ng katotohanan in relation to the Bible. So, hindi naman siya sumusulat. Sumusulat lang siya tungkol sa Biblia at ang katuparan ng mga sinasabi nito. So dito natin dapat maintindihan yung tinatawag nating movement of the words of Jesus Christ. So kung movement of the words yan, kailan pa ba itong Bible na isulat? Kailan pa ang huli? Na kapatid, sa atin naman, alam naman natin 1611 ito na translate into English, kapatid. Pero the first 5 books was written, no? Si Moses, ilang taon nang nakalipas, kapatid? More than 4,000 years ago. Okay? So kaya, ang tanong siguro na dapat nating itanong ngayon sa gabing ito na sa pagsimula ng Tagalog series na ito, how would globalization and its movement, paano kaya yung movement ngayon ng globalization in relation to the great controversy, saan kaya naplastar? Saan kaya nakalagay? Saan kayang punto? Saan kayang aspeto na ang mga movement, no? Ang mga kaganapan, ang mga kilusan, mga kilos at galaw ng sanlibutan ito, sanlibutan na kumikilos sa isang galaw ng globalisasyon. Saan kaya doon napalagay yung ating tinatawag great controversy na magkaroon ng defiling and fornication sa mga anak ng Diyos? Yun ang mabigat, kapatid. Kasi, simple lang pala ang gawain ng kaaway ni Kristo. Ang gawain ng kaaway ni Kristo para sa mga anak ni Kristo, sa mga anak, no? Sa mga tinatawag nating iglesia ni Kristo, ano ang galaw ni Satanas para sa mga saksi ni Jehovah, sa mga naniniwala na darating na ang Panginoon, sa mga Adventista del Septimo Dia, sa mga nagprotesta ng mga kasamaan, sa mga Pentekostal na sumasandal sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Paano kaya? Kasi sinabi doon sa Revelation,
na ang makasalubong lang sa Panginoon ay sila yung hindi nadungisan ng mga babae, which were not defiled with women. So defiling lang, dungisan ka lang. Tapos fornication lang. She made all nations drink of the wine of the wrath of her fornication. Kaya mag-isip-isip tayo eh. Kasi minsan nakala ng karamihan na Sabado, sandilo lang, sandilo. Ang mga Hudyo yan, sobra pa ka sa Sabado yan. Saan ka mababasa na dinitermine ang kanilang ano doon, kapatid? Sa ganyang aspito, kapatid. Isa lang yan. Tandaan palagi natin, kapatid. Ano yung, kasi ang gawain lang talaga, defiling and fornication, kapatid. Yan ang dapat natin kasi yung last movement eh. Yun ang pinakahuli gawain. Kaya nag-function ang deception kasi doon sa deception, hindi mo mamalaya na nadungisan ka na. Akala mo, gumagawa ka pa sa gawain ng Panginoon. Akala mo kasi Spirit of Prophecy, Ellen G. White ang hawak-hawak mo, yung pala, nadadali ka na. Nadadali ka na. Maraming mga ganyan, kapatid. Hanggang ngayon nga. Hanggang ngayon, parang sabi ko, nasilyuhan na talaga dito. Hindi talaga mag-open na. May self-sufficiency talaga siya. Gamit-gamit pa siya ng mga Bible, ng mga ano, pero wala na, kapatid. So dito natin, ano ba yung makadefine sa atin? Kaya kailangan talaga natin ngayon sa ating huling henerasyon na mayroong espesyal na mensahe ang Panginoon. Ang mensahe na yan ay kagalingan. Kaya ang tawag niyan, Christ's closing prescription. Paano dinescribe ni Kristo ang galaw ng globalisasyon at saan natin dapat sundin si Kristo sa ganitong kaganapan, sa ganitong kilusan ng mundo, saan natin ilagay ang ating mga sarili bilang mga peculiar na mga tao. That's a good point. How do you behave? How do you act? How do you make a life? Ano ba yung lifestyle na sinasabi ng Biblia? Ano ba yung sinasabi ng Spirit of Prophecy? Character. Napakagaling. Character. Yung character is our way of life. Character is not an instant portrayal of behavior. It is a customary performance of the heart and the mind. Culture na yan eh, kapatid. Molded by the grace of Christ. Yan ang tawag, kapatid, ng character. Molded by the grace and power of Jesus Christ. Kaya napaka-importante, dapat lingon-lingon na tayo. Ano kaya? Ito kaya ang aking iglesia na aking nasalihan. Nag-uusap na, may saan kaya na? Para malinawan ako, itanong natin. Kung hindi niya masagot, sabihin niyo sa mga pastor niyo at saka mga ministro niyo na, Pastor, makinig daw tayo dyan. No, pakinggan daw natin siya. Talagang makipagkaibigan naman siya. Kasi sabi niya, siya daw ay Iglesia ni Cristo. Siya daw ay saksi. Siya daw ay dating daan. Ay, puro naman talaga yan ay pangalan ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Yung mga pangalan na yan. So dito, kapatid, na napakabait ng Panginoon, na aktibo siya. Kaya nga Hebrews 4:12, active siya sa ating kaligtasan. Paano siya naging aktibo sa ating kaligtasan? Buhay ang kanyang salita. Ipapakita niya, galingin niya ang ating pagkabulag. Kasi ang pagkabulag natin napakadelikado. Kaya dito, makikita natin kung ano ba yung science ng araw ngayon. Ano ba yung science mo ngayon? Yung science natin sa politics. Bakit ganyan ang behavior ng American president? Bakit ganyan ang behavior ng mga presidente ng bansa? Nasa Bible kaya ito? Kasi kung hindi natin mababasa sa Bible na ganito ang behavior ng mga presidente ng mundo, paano mo masasabi na ang salita ng Diyos ay buhay? Paano natin masasabi na it is written na ang lahat ng kaganapan sa planet Earth na ito ay isinulat na ng Panginoon? Yan ang maganda, kapatid. No? The science of our life, my beloved friends. So ngayon,
Kung ang planet Earth na ito, all nations, kaya na maintindihan natin sa mga prescription ni Jesus Christ yung ating realidad. Ano itong planet Earth natin? Yung katotohanan sa araw natin ngayon. Paano tayo na-engage, di ba? Lahat ng movement yan, kapatid. Muni-munihin daw natin, kapatid. Yung sinasabi natin, paano tayo maka-engage ng mensahe na parating na ang Panginoon kung hindi natin nakikita yung galaw at paa ng Panginoon na dumarating. So humanity in the world now, paano yan dinescribe? Okay. Dinescribe, kapatid. No? Sandali lang kasi napakabigat itong topic na to. Ano mo nga yung aircon, ganyan nga. Yan. I-strip dito, patama dito yung paa. Yan. Yan ang okay. So dito natin maintindihan, kapatid, na it's the science and its movement. Okay? Isento dito sa kanya. Ano yung science ng ating humanity today? Yan ang tawag niyan, present truth. Sa Bible, kapatid, isa lang yan. Isang verse lang yan. Napakaraming claimant yan. Napakaraming claimant, lalo ng mga offshoots, mga reform. Hindi mo na matinag yan. Parang close-minded na sila pag sinabing present truth. Pero ipaliwanag mo, kung present truth ka, anong presenteng katotohanan? Ano yung truth ngayon? Anong realidad ngayon? Bigyan mo ng libro, bigyan mo, isama mo siya sa bangko, isama mo siya sa o dalhin mo siya, tapos pagpasok mo sa bangko, makikita mo doon yung mga aspeto ng globalization. Tanungin mo siya, saan sa Bible yung sinasabi diyan? Hindi niya masabi, kapatid. Hindi niya alam. No? Kaya dito natin, kapatid, dapat nating muni-munihin ngayon sa ating henerasyon. Kung ang planet Earth ba natin, humanity ba natin, yung science and its movement, kapatid, yan ba ay present truth? Pero huwag kayong mag-alala, kapatid, kasi ang Panginoon, nag-promise siya na knowledge shall be increased. Yung knowledge na yan, kapatid, maraming nag-iisip na ang kaalaman ay lalago. Ano ibig sabihin yan? Tungkol ba yan sa mga technology natin? Kapatid? Passage part, but that's not the intent of the verse. Knowledge shall be increased ay tungkol yan sa kaalaman ng mga ipinahayag ni Kristo na mga liwanag para hindi tayo madali ng liwanag ng nagpakaanghel. Kailangan natin, kapatid, na maglago ang ating kaalaman sapagkat ang kaaway ay gagaya kay Kristo. So dito natin maintindihan na yung tinatawag nating time of the end, yung time of the end, ito na ang panahon ng katapusan, dinescribe din ni Kristo na yung kaaway natin, kapatid, pag hindi tayo hahawak sa kanyang pangako, na kanyang kaalaman na ipinagkaloob lang para sa ating henerasyon. Ano ba yan? So, directly, ngayon sa atin na nakikinig ngayon, sa lahat man na nag-aral ng theology, elders of the church, tapatan, boldly, we have to tell you the truth. We have to express on a direct line as what the Bible is telling us. Ang Panginoon ay nagbigay sa atin ng closing prescriptions. God's closing prescription. Na ang closing prescription na yan, kapatid, may ebidensya nga yan sa ating generasyon. Bakit? Kasi yung nakalaan na prescription na yan, yung knowledge na yan, minumol pa nga tayo kasi bago lang sa ating generasyon. 2009 lang, nagkaroon ang Seventh-day Adventist ng isang fundamental belief na growing in Christ, growing in grace. Alam niyo ba, kapatid, bakit nagkaroon ng ganyang fundamental belief? Kasi 27 lang dati, ngayon 28 na. Bakit naging 28 yan on that particular year? Napakabait ng Panginoon kasi the 2009 is also the year with some massive fulfilling realities na nangyari sa ating planet Earth according to the Bible. Wow!
So mapag-aralan natin yan sa susunod na mga gabi, kapatid. Yung ikaw magbasa at ikaw makakita. Hindi yung ikaw magbasa, iba ang mag-interpret na hindi mo nakikita. Ang napakaganda ngayon, kapatid. Kasi ang babasahin nating Biblia, ang babasahin nating salita ni Kristo, makikita natin sa ating harapan. Makikita natin sa ating paligid kung saan man kayo nakatira ngayon. Wow! Ganun pala. Kaya yung knowledge na yan, na ipinagkaloob ni Kristo, ay mayroon ding mga responses na gagawin ng tao. Bakit kaya? So nag-promise ang Panginoon ng knowledge. Knowledge shall be increased. Pinapromise niya yan. Isang verse lang yan, kapatid, makikita mo. Sa Daniel yan, sa Daniel 12. Matapos niyang ipinagkaloob kay Daniel sa river, yung pinag-usapan nating river, kapatid. Pero bakit sinabi ni Kristo? Sinabi ni Hosea, Prophet Isaiah. Si Hosea ang huling propeta bago na-destroy ang Jerusalem. Winasak ang Jerusalem. Anong sinabi ni Hosea? My people, sabi na Panginoon, my people are destroyed for lack of knowledge. Kasi kulang sila. Ibig sabihin, may nakalaan na knowledge para i-fill, para punuin. Punuin siya para sa dulo ng kapanalunan. For the victory, kapatid. Pero sinabi dito, sana sinabi lang people are destroyed. Hindi yan. May possessive pronoun. Yung possessive pronoun, napakalungkot nito kasi sinabi niya, my people. It is God's pronouncement, recognizing. Pag sinabing my people, hindi yun mga pagan, kapatid. Hindi yun mga unbeliever. Mga believer niya ito. My people are destroyed for lack of knowledge because thou hast rejected knowledge. Whoa! Mayroong rejection. Ibig sabihin, paano nagkaroon ng rejection? Kapatid ha, tandaan natin ito. Walang rejection kung walang offer of salvation. Walang rejection kung walang nag-offer ng kaalaman. Walang rejection kung walang nag-preach at nag-witness. Walang rejection kung walang nag-proclaim ng warning, kapatid. Alam naman natin na coming of the Lamb, maintindihan natin in the succeeding series yan, kapatid. So may in-specify ang Biblia. Si Kristo, nag-specify siya ng lengguwahe. Ang lengguwahe na ginamit niya, time of the end. Yung time of the end, yun na ang panahon ng katapusan. Na nakapaloob dito, yung ating generation. Our very own generation. Kaya si Panginoong Hesus, hindi siya nagpabaya. Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things. Though you know them, and be established in the present truth. So may sinabi si Pedro. Si Pedro, isa yan sa apat doon sa Mount of Olives. Sinabi niya, si Pedro concerned siya sa ending kasi alam ni Pedro sa Mount of Olives. Alam niya kasi siya nagtanong, isa sa nagtanong, what will be the sign of thy coming? So yung coming na Jesus, ibinigay na ni Jesus na ito ang sign ng kanyang coming. Though you know them. Pero be established kasi truth is progressing. Truth is progressing. Be established in the present truth. Ano yung present truth ni Luther? Ano ang present truth nila Ellen G. White? Ano ang present truth nila ni Wycliffe? Ano ang present truth nila? Mayroon silang corresponding truth because redemption or story of redemption is a movement. Ang redemption is a movement. Creation is a movement. Redemption is a movement. Great controversy is a movement. Kaya ang ating buhay, movement din, na kailangan tayo papasok doon kay Kristo. So at saan tayo? Ano yung makapa-establish sa atin? Yung present truth.
So ano ang present truth? So dapat natin hulingkatin. Saan ba sa Biblia itong kaganapan ng globalisasyon? Saan ba sa Biblia itong mga programa ng mundo? Saan ba sa Biblia itong religious pluralism? Saan ba sa Bible itong ecumenical movement? Saan ba sa Bible itong merging of companies? Saan ba sa Bible itong kung saan-saan na lang diverse yung itong earthquake, linog dito, linog doon, bagyo dito, bagyo doon? Saan ba sa Bible itong COVID 2019 na grabe global ang kanyang movement? Talagang in-engage tayo ngayon. Sa topic pa lang natin, globalization, pati virus, global movement na rin siya, kapatid. Grabe, napakabait ng Panginoon. Ini-engage tayo. What do you mean by engagement? We experience, we see it, we feel it, we hear it. Napakabait. Kung ano man ang relihiyon natin, kapatid, huwag na tayong magdebate. Huwag nating pagdebatihan yung mga doktrina na kung saan-saan hanggang. Ang importante sa atin, hawakan natin ngayon ang isang katotohanan na si Kristo may espesyal na mensahe para sa ating henerasyon. Ano yung henerasyon? Henerasyon na maraming mga pangalan ng kanilang mga pananampalataya. Henerasyon na kailangan nilang panghawakan lamang ang salita ni Kristo at susunod sa mga sinasabi ni Kristo. Yun ang maganda, kapatid. Di ba? So maghawak kamay tayo daw, mga kung ano-anong pangalan ng ating reliyon. At ating panghawakan itong sinasabi ng Bible. Kung nasaan ba ito? Ang napakaganda nito, kapatid, hindi ba debatihan? Paano natin debatihan yan na yun ang nagangyayari? Kaya yung Greek word dyan, pag-aralan nyo dyan, istereso, established. Established in the present truth. Ibigkas mo lang na ito ang present truth. Pero karamihan dyan na atake dito, atakihin niya yung General Conference, atakihin niya na Babylonia na yan, atake dito, kung saan-saan mga atake. Makapa-establish ba yan ang puso natin? Na palagi kang nag-atake? Ma-stress ka, makanser. Kaya karamihan dyan, mag-atake, nakakanser na yan. Sige, atake, hindi na maintindihan kung ano yung salita ng Panginoon. Kasi, puro na lang conspiracy, theory. Ano ba yung theory na guesswork? Puro guesswork, mura sa tinuod. Nga ba yan ay timplag tinuod sa, di ba? Sa susunod, ato ko nang giniskas sa Bisaya, pero ato nang palaluman na sa pagabot, sa Tagalog. So muna, kita, bisag kinsa na, ma-pastor, ma-ministro, ma-theologian, ma-professor, ma-academicians, ma-administrators. Basta kita nga nagtungtong sa planet Earth, nga na-involved ka sa program, sa project, sa globalization, na-engage sa ikaw, presidente ka sa AUP, unsa may imong dealing, unsa may imong pag-engage ang story of redemption, ang coming ni Jesus sa imong curriculum, nga maimong ma-specify nga mauna ni siya ang movement nga ni we are obligated to follow protocols, to follow these standardizations of the world. Nindot ka na siya, established in the present truth. Kung sa man ang present truth? Diyan na mabasa sa 2 Peter 1:12. Established, strengthened, steadfast. You will be set by God. Unsa man pag-establish sa presente, unsa may active, unsa may existing nimo. Ayaw pagpabuta-buta kay kanang atong nakita nga realidad, mao na siya ang truth. Mao na siya ang truth ba nga unsa may truth nato karon? Migration, bisag asa mo adto. Unsa may truth natin karon? No. Global ang communication. Mo na kapag ingon nga established in the present truth, established in Christ. Kuha ni mo yung ha? Kanang 2 Peter, o imo nang i-rephrase, established in Christ. O saan mo pag-establish kang Kristo? Sa presente nga mga panultiho ni Kristo. So ang presente nga panultiho ni Kristo, mo nang imong ibasa dito, mo nang atong gitun-an karon. Presenting pulong ni Kristo sa atong panahon. Kaya ang meaning ana sa Greek aletheia, pag I am the way, the truth, and the life. Ang meaning anang I am the way, the truth, kanang truth, aletheia na sa John. Kanya pakabot nimo sa Peter, aletheia ra gihapon. Same na nagzegzoon. Na bisa mutindog ra gyud na siya. Mutindog ra siya. Mo na nini kagabion, ang atong eternidad is not determined by the past. Di na ta maghisgot atong mga nangaging zon. Or by the future.
Ang atong eternidad, gidetermined na siya, gidefine na siya sa atong presente nga kondisyon. Giunsa nato pag-engage, giunsa nato paghimo o usa ka tinud-anay nga relasyon ngadto kang Kristo. Living relationship. Kung doon na kay living relationship, doon na kay living communication with doon na tayo, mayroon tayong global relationship. Nagalit na dito, baka nakabisaya daw ako, kapatid. So, paano natin yan? Paano natin, kapatid? Na magkaroon tayo ng buhay na relasyon sa Panginoon. So, mga kaibigan, now we need Christ's closing instruction. Kailangan natin yung Christ's closing instruction para tayo makatayo at makagalaw sa kilusan na salubungin natin si Kristo sa alapaap. Isang kilusan na tumatayo na naghahanda sa pagsalubong sa Kanya. Napakaganda yan na katotohanan, kapatid. Kaya itong prescription na ipinagkaloob niya sa atin, ito lang ang dapat natin ngayon mapanghawakan ngayong gabi. Na sa buong Biblia na ito, in the whole Bible, kapatid, ang closing engagement with Jesus na lumalabas sa bibig niya ang tungkol sa kanyang pagdating. Siya mismo ang nagbigkas. In-engage niya. Ang nakaganda nito, kapatid, siya mismo ang bumaba galing sa langit. Si Kristo, hindi pa nga siya Jesus. He was Christ when He delivered nang ibinigay niya physically ang mensahe kay Daniel sa River Olay at Hiddekel. Bakit si Daniel? Kasi si Daniel ang, kapatid, ang naka-record na tao sa Biblia na may engagement sa political dynamism of an empire. Kasi sa atin ngayon, we are talking of a global governance. We are talking about global policy. Kaya nga, globalization. So, si Daniel ang karapat-dapat na magbigay at ma-engage ni Jesus Christ kasi siyang nakaintindi sa minds of an emperor, sa minds of the leaders of the political world. Siya ang nakaintindi. Kaya ibinigay kay Daniel sa river. Physical, ha? Si Kristo bumaba. Tapos, doon sa Mount of Olive, doon sa Island of Patmos, kapatid. So, yung prescription na yan ay para pagalingin ang ating blindness. Kasi sinabi ni Kristo sa ating pagmamayabang na we are rich and in need of nothing. Kasi sinabi na ni Jesus, thou said to yourself, thou art rich and in need of nothing. Sabi agad ni Jesus Christ, ha? Thou art rich, poor, miserable, blind, and naked. Pag ganyan ang ating kondisyon, wala na tayo dapat guluhin. Si Kristo ang nagsabi sa atin yan. Huwag na tayong masaktan, kapatidan. Huwag na tayong masaktan. Matuwa tayo at magalak. Na sinabi ni Kristo, at tanggapin natin ito, na mayroon tayong state or condition of blindness and nakedness. Yung klase ng uri ng sakit na ito, it is a point of impossibility. Kaya nga, it is only grasya lang talaga ni Kristo. Christ's righteousness is our salvation. Christ lang talaga, kapatid. Kaya pag blindness ang ating kalagayan, blindness cannot identify time. Makaalam ba ang isang bulag ng panahon, oras? Ang walang gradong tao, kapatid, makaalam siya kung alas 12 na ng tanghali, kaya at makita niya sa araw na alas 12 na. Bisag wala siya, hindi siya nag-aral. Pero a blind man cannot identify time. Especially, time to prepare. Napaka-seryosong panahon. Napaka-seryosong taimtimin ng bawat isa sa atin ngayon. Because we need to recognize, my friend, that blindness cannot sense danger.
Ang bulag, kapatid, hindi yan makaramdam. Hindi siya makakita. You cannot sense danger, kapatid. Nakatayo ang bulag, hindi niya alam na may babangga na sa kanya na sasakyan. Cannot sense danger, my friend. He cannot see signs of danger. Ito ang worst ngayon, kapatid. Kung si Satanas kumikilos yan na liwanag, kung si Satanas ngayon ay I will be like the Most High, kung religious ang kanyang mga protocols of attack, kung religious ang kanyang mga pamaraan, how are we going to identify his deception, my friend? How? Kaya dito, ito lang talaga ang mensahe ng Panginoon na dapat natin, may prescription siya. Huwag tayo, we have to be happy right now that He has given us a prescription. Blindness cannot see signs and movements of His coming. That's worse. Kaya hindi natin ipagkait ang katotohanan, lalo na sa mga Seventh-day Adventists, na may sinabi si Ellen G. White, na not 1 in 20 are prepared to meet Christ at the clouds. Not 1 in 20. In other words, when you go into mathematical equations, it means 95% of the Adventists around the world are not prepared. Pero may biyaya ngayon. Itong biyaya na prescription. Kaya nga, binigyan tayo ng isang malaking kaganapan na nagkaroon ng the 28 fundamental belief. Growing in Christ, growing in grace. Kasi napakahirap sa isang bulag na makakita ng signs of Christ coming. He cannot see it. Much more na sinabi ni Kristo, when you shall see, therefore, ang ginagamit ni Kristo sa river, mount at island ay ang verb na S-E-E. See. No. Yan ang napakaganda, kapatid. See. Kaya sa ngayong gabi, basahin ko na lang ito, kapatid, ha, sinasabi dito. Without Christ's closing prescription, let me borrow the words of John the Revelator. Who shall be able to stand? Sino kayo magkatayo? When error is mingled with truth. Grabe. Where deception is packaged by the restoration or redemption. Huh? Ang deception, kapatid, pinhackage siya. Pinhackage siya ng restoration or redemption. Where promise of new earth is overshadowed by the working wonders of new world. Millennial development goal. Ang ganda. It's a new world. A whole new world. A new fantastic point of view. What a beautiful song. An inspirational song of our generation. Without Christ's closing prescription, who among the remnants, sino kaya sa mga remnants na nag-claim, can live undefiled, according to Revelation 14? Undefiled by the wondrous programs and projects of the enemy, which are integrative to our church basic missionary objectives and activities. Ano yung ating basic missionary objectives? Reaching people, helping people, feeding people. Yung nilang movement, kapatid. Without God's closing prescription, who can resist the fornicating nobles? It's a noble, it's a good program, and can get out from the entrapping system of human developmental programs and projects that basically provided our fundamental needs. Oh, grabe! Ano yung needs natin, kapatid? Food, clothing, shelter, education, health, work. Yun ang ating fundamental needs. So paano ipasok doon yung fornicating nobles? Without Christ's closing prescription, who can identify the light against a light? Think about it.
Satan transformed as an angel of light. 2 Corinthians 11:14. So the issue of the last movement, the last phase, the last scene of the story of redemption is not about between black against white. It's not about religious music against secular music, doing missionary work or not doing missionary work. The issue of the last phase is white against white, my beloved friends. Kaya dito sa ating henerasyon, napakabait ng Panginoon na binigyan tayo ng closing prescription. Isang prescription na gagamot sa galaw ng kaaway kasi it is written in Isaiah 14:13 and 14 na si Satanas, si Lucifer, sabi niya, I will be like the Most High. So, i-imitate niya in perfect imitation. Napakahirap na kalagayan, kapatid, sa atin kung yung ginagawa niya na imitation. Kaya sinabi ng Testimonies, isang author sa volume 5, 294, sinabi niya, the enemy is preparing for his last campaign against the church. And when he makes another advance move, many will not recognize him as their enemy, that old serpent, but they will consider him a friend who is doing a good work. My beloved friends around the world, friends, ministers, pastors, theologians, academicians, let us settle into one fundamental truth of our time. Biblical fundamental truth. Satan is doing good work today. He is doing religious work today. He is giving humanity what is known to be for the good of humanity. So my beloved friends, Satan is preparing his deception that in his last campaign against the people of God, they may not understand that it is he. What a wonderful citations, Dr. Nunez, my friend Lowell Villan. God specifies a particular message of our time. What a wonderful statement. Satan is preparing his deception that in his last campaign against the people of God, they may not understand that it is he. Di na natin maintindihan na siya na pala yun. Diba? Sipin mo, nag-blood donation ka araw ng Sabado, akala mo, mabaganda yun? Akala mo, it's acceptable? Ay, hindi tayo pwede kasi nang hindi mag-donate ng dugo kasi pag hindi Sabado, walang mga Adventist na darating. Wow! My beloved friends, perfect imitation, I will be like the Most High. Pag sinabing I will be like the Most High, kapatid, the perfect art of war is to destroy your enemy without fighting, my friend. What a nice principle. Napakagandang prinsipyo. Ang pinaka-perfectong paraan sa gera na huwag mong i-destroy ang kaaway mo sa pagkipaglaban. The perfect art of war is to destroy your enemy without fighting. Make your friend close. Make your enemies closer. Ang ganda. Kaya yan, sa picture na yan, madali mo ma-identify kasi sanay ka na. Di ba? Sanay ka sa ganyan. No? Tingnan mo ang picture na yan, kapatid. Ang picture ng mga karnero na yan. So, hindi mo, parehas lang, puti sila, may tainga, may mata, may ano. Okay lang yung kapatid. Pero if it goes into a movement, ay mahirap mo makita, kapatid, ang kaibahan. Kung marami na sila in a movement, my friend, marami na yan sila. Kaya nga dito sabi ng isang author, Satan is not fighting churches. He is joining them. He does more harm by sowing tares than by pulling up wheat. He accomplishes more by imitation than by outright opposition. Wow! He accomplishes more by imitation than by outright opposition. He is joining the movement of the church. Kaya what a blessed na mayroon tayong mga growing in grace kasi yun ang healing, the final bridge for all of us. Kailangan natin maramdaman
Kailangan natin magkaroon tayo ng space of our heart, space sa ating mga puso na we really need Christ's grace. We really need Christ's knowledge intended for us, the last generation. Sipin mo ang knowledge na yan, kapatid. No? Yan ang maghatid sa atin. Physical niyang in-engage, kapatid. So bukas ng gabi, makikita natin yan. Yung physical na siya talagang naghatid. Physical. Mabigat ito. Kung ano man ang relihiyon natin, kung sino man mga pastors man. The most important truth for us tonight, is the reality of the biblical injunction na may nakalaan na special na prescription na si Kristo mismo, siya mismo, physical na naghatid ng mensahe. Ini-engage niya physically. Nagpakita siya physically. Kay Daniel sa river at Oretigil, sa 4 na disipulo, at kay John the Revelator, umakyat na sa langit after 40 days of his resurrection, bumalik siya para lang i-engage kay John. Tapos mayroon pang nakaset up na 1 to 7. Ibig sabihin, it is a numbered time na mayroon ng corresponding na we cannot be lost. Hindi na tayo magtanong na saan na ba tayo ngayon? Ano ba? Matagal pa ba? Malapit na ba? Ano ba yung kalapit ng kanyang pagdating? So bukas ng gabi, kapatid, mapag-alaman natin, kaya ngayong gabi, maramdaman natin na, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Bakit sinabi grow in grace and in the knowledge of our Lord? Pero may kadugtong and Savior. Ano yung knowledge? Na knowledge of saving work of Christ. Ano yung saving work ni Christ sa atin ngayon? Saving work niya na active siya ngayon. Kinommunicate niya yung mga paraan. Kinommunicate niya sa atin. Kinomfort niya tayo na ang kanyang mga closing prescription, yun ang mag-preserve sa ating buhay. Yan ang mag-protect ng ating buhay. Because God knows our need. Alam niya, kapatid, no amount of virus that can destroy His people as long that we abide in His Word. Kagusto ng Panginoon na buhay tayo. Kasi buhay siya, physical, in-engage niyang mensahe. Kasi ang makakita sa katuparan, ang makakita sa mga kaganapan, sa mga binibigkas ni Kristo na mga salita, sila rin ang mga henerasyon, sila rin ang mga tao na buhay, physical, na sasalubong sa Panginoon ng physical ng kanyang pagdating. What a beautiful na mga katotohanan na ating mapanghawakan ngayon, kapatid. So to close our study this evening, my beloved friends, as we continue to grow, simula lang ito ngayong gabi, kapatid, patuloy tayong maglago sa kaalaman. Ano ba yung liwanag na inihanda ng Panginoon sa ating henerasyon? Ngayon ba, kita, 2020, kapatid, mayroon pa lang nakasulat sa Biblia. So bukas ng gabi, kapatid, himay-himayin natin ito. Mga huling galaw at aktibidad ng katapusan. Ganda na yan. Mga huling galaw. Last movement and activities of the closing. What a wonderful God that we have. Shall we close our eyes for prayer? Our great God, loving Father in heaven, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, that in the throne of grace, ibinigay nyo, ipinagkaloob mo ang isang prescription na nakalaan para lamang sa aming huling henerasyon. Salamat, Lord Holy Spirit, for impressing into our minds the beauty of the words. For thy word is a lamp unto our feet and a light unto our path. What a bright, illuminating light that we possess tonight. That as we go moving forward in preparation to meet you, we submit to you. Aming ilagat ang aming mga sarili. Arrange our circumstances that we can come back tomorrow on the same time. Alam namin ang kaaway ay gagawa ng mga paraan upang hadlangin ang ganitong klaseng pagtatalakayan. Hadlangin ang ganitong klaseng pag-aaral. Because this is the last movement, this is the last closing prescription
to unveil Satan's final art of deception. Thank you for the blessing of life and the truth that will set us free. In Christ's name we pray. Amen. So sa mga kapatid, please you like and share this one, my friend. I-share nyo talaga kapatid, intentionally, you list a name of people, yung mga kaibigan nyo, kung saan kayo na iglesia ngayon. I know that Adventist is just a small group, so you can share anywhere they are. Kung God will impress you, go into a lot of connections and share once and for all. So, along the series, I know that you have a lot of questions. Your questions will be answered along the series of the presentations. Okay? So, sa ating lahat, dito sa nanonood, I'm very happy kay Len Slowan, Dr. Danny, my friend Lowell Villan, keep on sharing. Ariel Ocfenia, Ariel Fonte, kay Geneva Ku, okay? Kay Vernie Cruz, Jesselyn Absen, Ramel Huduzaleta, Evangeline Daclan. Sa aking kababayan, kay Jong Gonzales. Jong, ito na panahon na tayo'y we have to have. Kailangan talaga natin, nasa Italy ka ngayon, Jong. Maintindihan mo talaga bakit nagkaroon tayo ng COVID ngayon sa ating henerasyon. Kay Channelan Rodila Xavier na nasa Sablayan, Mindoro. Kay Cabo Morsin. Kay Jeng, ang kaibigan ni Ma'am Alice. Kay Lalak Daklan, thank you lot for sharing. Kay Yuselena Gonzalez. Loleta Colio Feniol. Kay Melissa Nodado. Kay Engineer Kabir. Looking forward, Engineer. We can meet. God still allows us to meet. Kay Ray Estonanto, Arlen Sobaria, kay Lord Jill Polier. Kay Arnold Villacampa, to the family. Ang mga ginang atuang ginasiya sa Davao. We always stay his home. Giproteksyon na kaniya sa Ginoo, Brother Arnold. Matt Murillo, kay Dong Comita sa Signal Dong, you keep on sharing to your friends. Watch, siya, ito ng panahon. Pastor Jemmy Sabandal, and the rest na hindi ko ma-mention na nanonood ngayon, alam ko na marami kayo na lalo na sa manonood in the following moment, the following hours, na nanonood sa lahat ng mga pastors, sa aking mga kaibigan, mga ministers of the Gospels, wherever you are, kay Gandia, kay Matt Gandia, na share niyo ito sa mga churches na naka-live tayo, Tagalog ito kapatid. Now, please inform us, notify us by liking or by say amen right now, then share. By sharing, we will be helping to proclaim the message of Christ for the right time. Kay Maribel Byron, sa lahat na nasa iba't ibang mga bansa ngayon kapatid, kay Vidasto Alpuizar. Okay? See you tomorrow evening. God bless us all today.